Hi mga moms, gandang gabi. So it's already 6:30 in the evening and ngayon nandito ako to visit and support our friend, our kumare, no, sa kanilang business kasi itong mag-asawang to payaman na ng payaman. Grabe, iba na talaga. I mean, syempre kailangan maliban sa social media accounts nila, kailangan may negosyo pa. So dahil nga payaman sila ng payaman ng bonggang-bongga, eto na pupunta na natin yung payaman na payaman nilang negosyo. Nakikinig siya sa intro ko. Ayo, magsusolicit lang, ma'am. Ayun. Ang yaman naman ang bisita. Wala, nasabi ko na, nauna na ako sa intro ko. Hi, nak! Oo, ay na magbaba. God bless you. Nagkaon ka? Ano sa isadaan? Wow, yung ka talaga. Dito tayo. So sabi ni Mars, may ano ka na kahit mga 5:30 o 6, may dinaanap. Actually, mayroon akong nakasalubong sa merkado. So ngayon, Kakarating lang namin ngayon. kaya nga nakasalubong ko nga yung truck. Nag-deliver siguro. Grabe. Narating lang namin nga. Gusto ko na magpaka-okay. Kasi namin Tapos nakasalubong kasi si Tyson, sabi niya, sabi ko, diyan kina David, kasi may negosyo na yung sister niya ng bigasan, kaya dapat diyan na kayo bumili. Masarap. Oo. Halika dito tayo How true, bibili niya ng sa sandali, mama. Sandali, isa pa nga lang yung ano ko. Isa lang. Presyo lang pala to, no? Ayan. Though may tinda po may tinda si Donna na bigas doon sa farm. Syempre nandito tayo din to support their business. Yang chow talaga ako kahit sa ano ko. Yung choke. Ay, ang Hindi ka tawag biyak. pala. Princess, pag tumaas puputok si Bea, yang chow ako. Princess Bea ka ba? Sa business mo ito gagamitin? Hindi, sa farm. Kasi Diba? mo, binibili ka ng Di ba, nakarakit ako sa Palawan, sa ano. Ma'am, siya talaga mayaman. Totoong mayaman. Hindi naman. At least kahit As a paano, businesswoman. kahit paano nakakahinga-hinga. Actually, diba sabi ko, yung yung pwesto kong isa na nakuha, bala kong gawing bigasan siya or soft drinksan. Magiging trading ako. Nagbigasan na kayo. So, feeling ko susunod dito, truck na. Kasi may nakasalubong ako truck kanina sa labas, mga moms. Sana. Aso na. Pero ang baho kasi, Ah, truck ng basura pa. kaya pala. Bukas mo na i-deliver sa farm. Ano sa Pagpasok nyo na lang, dalawa. Totoo. May lakad ko. Oo nga! Thank you, Ma'am Shi. Pero syempre dapat utang muna to, 'di ba, mga moms Pwede, para pwede naman utang. Pwede naman utang. Ikaw pa. 2,000. Oh, yun nga. Kaya pala sila yumaman talaga kaagad. Pila? Ikakash mo? Oo. Dahil ikakash mo, bigyan natin sa kanya ng 1. Parts mo ko. Nasa leeg makikita. Yung akin kasi putol. Discount ng 10 pesos, di ba? Ganyan. 10 pesos lang. Sus, i-deliver mo pa, Tawag bububuhat na lang. Suklian mo siya na. Oo, kailangan mahal na yung gas. So, thank you so much, Hindi, Ma'am kasi, Shi. syempre, yun nga, sabi ko nga, kasi na ako, namili na rin ako ng mga stocks natin na doon sa ref ba. So may mga binili na ako doon kahapon. Dapat dadaan kami rito. Kasi sabi ko kay Gwen, bilhin na tayong bigas sa'yo. Ano lang, at least, kasi given naman na bumibili naman na rin doon si, kay Donna. So at least meron din tayong kaunting support sa'yo. Thank you so much. Diba? Kung pautangin mo ko isang ka ba? Pwede naman. Pero ang hirap kasi niyan eh. Ikaw pa, laki ng sahod. Pwede ka umutang kasi sa... Hindi, kung sa negosyo, bawal kasi pangit, hindi mo makikita yung kita mo. Di ba? Ang hirap kasi Sa bagay, utang okay tapos naman siya. Pero kami, napapautang kami sa kanila lang talaga. Oo, sa Kasi inyo may lang sahod kasi naman. timer. Hindi, tsaka alam mo kasing Hindi sure. may pera. Kasi may darating. May darating. sahod. Pero may hindi. Maniwala kayo sa hindi. Sa kahit anong uri ng negosyo, ang hirap talaga din may utang. Pag maliit lang yung puhunan mo. Kahit pare, hirap feeling ko kahit ako may 10 milyon, sa bagay, tapos kung yung mangungutang sa akin, milyonaryo din naman, siguro okay na i-consider. No, depende rin sa mga sitwasyon. So, yung chow at saka, Yung chow lang to, Yung pero may chopa pick lang, up. wala pa kaming biya. Tapos may pick up. Actually, dalawang ano. ang pigak is parang, siya, general, ganon, na rice. Pero ano pa rin siya eh. Magandang klase rin. 14 ito. Mas mura, mas mahal yan? Mas mura to. Mura lang to. Oo, hindi.
Pero for sure magugustuhan ng mga bakla yan. What if? Try Yung nyo peacock. Mas babad. Para matry din namin kasi gusto din talaga namin actually try. Ah, ikaw muna mag-try. Tapos magdala ka lang nun ng 1 kilo para Per kilo matesting. kami niyan. Oo. Ay, magtitinda rin kayo rito ng per meron, kilo. may per kilo. Ah, okay. Ayan, oo. Yung mga 5 kilos, 5 kilos. Sa Per 5, kilo lang para kung Mabilis. sila 5, oo. ah, okay. Ayan, oo. Tapos ano to, delivery? Thank you so much. Hello. Grabe, may sukli. Sukli. Kasi sa ngayon nagpapakilala pa. Ganyan talaga. Pero hindi, ako I suggest, kung dalawang kaban, tsaka free delivery. Pwede. Diba? Kasi yung gas e-mars, doon tayo. Pag friend, okay lang. Kasi naisip ko yan din. Sabi ko, kung matutuloy ako dun sa plano ko na soft drinks, san tsaka alak, kung mapupuno niya yung service ko, free delivery tayo. Pero kung 2-3 case lang, May hindi, may minimum additional charge. Oo, kasi magkano yung gas? Actually, nagtanong din kami yan. Sa ngayon, sa bagay, sige, nagpapakilala pa, okay lang. Ito lang muna. Tapos karne. Kumari ka ng karne. Wala pa, June pa ang pasukan, Mars. Tsaka nakabili na ako dun sa ano. Maganda kasi sa mas. Pero maganda yung Hindi karne nila. hindi kasi ako namili ng karne. Ang binili ko yung hotdog. Ano yun mga ang pang-almusal. Yun, yung 2 tray na egg, binili ko kahapon dun sa merkado. Kasi nandun na ako, sabi ko para isang ano lang. Para marami. Uban ka kay Nong Nang? Uban ka sa akin. Sama ka. Ay, you want Sa to farm. You want to go with her in the farm, going to farm? Why? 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 Explain in essay form, back-to-back yellow page. Ah, okay. Naguluhan na ako doon lang. Are you done eating? Yes. Are you done? Yes. Hindi mo binigyan? Babay na daw. Bye-bye. Kaya yan. So, may dalawang klase pa lang? Akala ko 3. Nakita ko 3. Hindi, sa ngayon. Ay, 3 yan na pangalawang ano na to. Stock na delivery. May nagpakyaw kasi 10 stocks. Si Lolo. So, 10 sacks of rice. half stack. Tapos, makukuha mo na Kahapon to deliver another, ano, 10 sacks of rice. So, nakuha mo dun yung 1,000 lang. Hindi, Ang wala yung ano. ang OA ng tubo, 1,000. Oo, eh. Hindi, totoo, kung makalibre ka man lang ng sarili niyong bigas, okay na. Sige, bibili pa rin ako. Hindi, ibig ko sabihin, doon mo kasi kukunin yung tubo. Oo. So, makakuha ka ng isa. May mga ganun ba? Sa atin na lang, mamaya na lang. Pero ah? hindi eh. bumili Yes ka or rin. na lang. May mga ganun ba na mga... May nakausap kasi kami ng kapatid ko sa Manila. Isang truck yata or ano. May corresponding ilang truck tapos meron silang libreng ilang bigas. Pag ganyan na kasi. Pag marami na. Maramihan. Oh, yun nga yung ano sinasabi na, sa akin. 100 sack pataas. Yan yung tas may gusto free namin kang sa ano. Kansun na yung Free mga delivery, tapos may truck ba paano na sila. nag-deliver. Yes, may free rice ko May ilang. bigas na, pero hindi ganito. Tapos may ano na, may kiluhan, may yung kailangan. Ano yan eh. Bigas and business na kasi talaga. Ito kasi kung kukunin mo dun sa CDO, may free na delivery pero 100 up na sack. Yung kukunin. Tapos may timbangan. Hindi, ano lang, free delivery tapos may ibigay silang 2 sack pero hindi yung Hindi yung brand na binili mo. Kumbaga, Louis brand ba? Ano nila pa? Alipay, kumbaga sa Bisaya ba? Pang bonus, Oo, ano ba? pang free. Pulsa, ulan. Pero hindi dapat may timbangan. Yung iba, set. Meron nga, promo nila, 49,000 ka nga sa Manila, wala dito. Yun yung sinasabi ko. May set nga, ano ba, yung may timbangan, merong... Ang yaman na ng kumari ko. Susunod, alam mo, Ikaw yung nag-business, kaya ikaw mayaman ngayon. feeling ko broker na to. Naku, feeling ko sa susunod dito, bibenta na nito ni Mars bahay at lupa na Alam mo yung mga lupa. Yung pag mag-start pa ng business, yung struggle talaga, di ba? Hindi kasi ano pa eh, hanapin mo pa yung Pero ito- hanapin mo pa yung timing. Ito yung ano. tanong, kasi siya yung nauna ng business, di ba? Oo, Kaya siya nga. Makikita mo naman talaga na yung business na ay sumaangat. Oo, di ba? Maganda. Kasi ilang taon ka na? Mag 2 1 years year, na? 1 year pa lang. 1 year pa lang. Ano yung piling maibigay mo na advice sa akin? Kasi una sa lahat, ang bigas, wala nang mga tapon to. Oo. Laging kinakailangan ng tao. Primary needs ng tao. So, hindi yan mapapanis. Hindi pwedeng hindi yan maubos. Kaya sure yan. Basta wag nyo lang gagamitin yung puhunan nyo sa personal expenses nyo.
Para hindi madamay. Yes, para hindi madamay. Kasi yung tubo, hindi, yung tubo kasi yun yung gagamitin mo. Halimbawa, nagkaroon ka ng problema na nabutas yung isa, nalugi yung isa, meron kang pantapal. Kaya dapat yung pinuhunan mo dun sa ano na yun lang. Huwag mo siyang gamitin sa personal mong ano. Para na sa ganun hindi ka matalo. Yes. Para kung may kailangan ka ng bawa, tulad niyan, may babayaran kayong tubig kuryente, huwag niyo kunin dito. Kasi dapat dyan muna yan. Unless malaki na yung kita niya, ano na kayo, kahit nagpa 5 digit na yung tubo nyo, pwede na. Pwede, hindi, kung 10,000, kanyari 10,000 na yung tinutubo nyo sa yung niluwal yung puhunan, pwede mo na kunin din yung pambayad ng kuryente. Diba? Ganun kasi yun eh. Kasi sa akin sa tindahan, hiniwalay ko yung pambayad ng renta, iba yung sahod ko. So, meron Hindi ako, mo kinuha dun sa ano, yung renta. doon na rin. Pero hiwalay yung sahod ko, nakasegregate siya. Ganun. Para Para makikita mo talaga na meron akong kinikita. May ano ko, may nangyayari sa trabaho, doon sa business ko. So, ang susunod na lang talaga, yun nga, mag-open tayo sa FICO. Ito na siya. Hindi, mag-FICO na ako kasi Good choice. para yung every month ko na sinasahod ko doon ko ilalagay, hindi ko siya magalaw. Maganda yan. Maganda. Yan din yung plano namin. Gusto ko kay Neil sa mag-ano pa kami. Mag-usap pa kami. Yes, kasi masasakop naman yung anak niyo sa insurance, halimbawang pag hospital, ano nyo naman siya, beneficiary. So pwede siya, di ba? Oo, pero Hindi rin siya gawin open na, account lang siya. Pwede Yung rin open sa- account namin siya. Gawa na account. Pero iba yun. Bali sa business namin ba yung... So, yun din yung sa akin may sa business. save kami. Yes, para hindi ko nagagalaw. Kasi hodang maglustay ako, meron ako nakatabi. Meron akong fallback Bali budget. dalawa sa sahod at sa business. Yan din. Basta ibahin mo. Kung ano yung kinikita mo na 6 digits sa YouTube tsaka sa Facebook. Grabe ka. Oh, claim it! Let's claim it! Di ba? Soon. Kaya nga lagi ko yung pinuputak sa'yo kasi para sa'yo yan mapunta. Di ba? Yun lang yun eh. Action. Di ba? Pero for the let's record claim na, it. sa'yo munang bumili ng pangalawang delivery nito. Talaga. Sa'yo munang customer na bumili. Kasi kagabi pa ito dumating. Naku, sana naman maubos ka Kahapon pa agad. dumating. Pumunta na tapos pa. Bukas mo na lang i-deliver. ako, so bilhin ko siya lahat, tapos ako yung magbenta. Oo, pautang ka. Para kasi alam niya talaga mas magaling ako sa sales talk eh. Sa mga ganyang tsok-tsaka ng negosyo Oo, eh. magaling ka dyan. Oh, sa'yo na to ha. Sa ano ka na next month ko. Oo, kaya na malaki kasi tubo mo. Saan ba? Uy, ang okay ha. Ano yun? T-shirt. Yung t-shirt. Saan t-shirt? Kay Neil. Hindi 600 lang yun. O hindi, 600 lang yun. Sabi ng kapatid ko. Hindi pala siya 800, 600 lang. As a businesswoman ka kasi. Yes. Hindi, tsaka parang ito, yung quality ng bigas mo. Hindi naman yan pwedeng lahat one for it. Diba? Hindi dahil sa puhunan, kundi yung quality ng bigas, yung klase ng bigas, yung lasa. Ganun. Pero grabe. Parang dati, mami, di ba ano lang ang bigas? Nasa 500? No? Mga 90s. Oh, hindi ba? Di ba? 600. Ako na, abot ako 500. 500, 400. Ganun. 1,700. 1,000 na. 1,400. Yun yung mga naabot ako, mga batang 90s. So kayo laban na bigas ngayon is patagalan ng Huwag mapanis. Patience ba? Kasi yung presyo kasi taas baba. Okay. Kumbaga- Kaya dapat meron kayong, alam mo ang nabasa ko dito, dapat marami kayong stocks na. Para the moment na tumaas man siya, hindi kayo matatalo. Kasi marami kayo. Yun nga. Well, kailangan mo rin talaga ng maraming pondo. Kasi nga yung iba nga, kumbaga nakabili sila ngayon ng mahal na stock. Mm-mm. Tapos bumaba yung stock. Ang ginagawa nila, hindi mo nila binibenta Binibenta. yung nabili ng mahal. Yung ibenta nila yung Nauna. nauna na Yung old stock. Kasi para hindi masira yung bigas. Correct. Pero kami, 10 na naman to. Minimum nila, Hindi, ano, free kung delivery. nasa'yo, di minimum ba, nila free may ano, delivery. may Para sa bayad. free delivery, May bayad. Ah. 150 yung delivery. Dili na lang unta ta magrepak ay pero nipis ka. Ana, Ana, dali ka na lang dali. Hello! Gusto mo yun? Hello! Wow! Pwede in fairness, ang ganda niyo, Mars. Huwag mo bituan yung baba. Kaya nga, itong inaano ko yung kisame. Hindi, given naman niya kasi may bata. Pag may bata talaga.
Ah, hindi mo pa siya pinaanuhan. Ito. Oo. Ano nakadikit dapat yan? TV? Ito yung TV, di ba dati? Ah, nilipat na dito. Ah, okay din naman. Kahit ano, pinasama Yung? si tita. What's up? Wow! I thought you like dinosaurs. You also love cars? Yes. You also love cars? Oh. Sige, soon. We will buy cars. Daddy will buy 7-seater cars. Hala. Ah. How about a small car? Or a Small big car? small car? No, van. Ano gonna van? Yeah. Yes. Oh, ano van? Ayan, mag-van ka na daw. Uy, at least, ay, hala, ang ganda nito. Pagkakagawa nito, Mars. Ano yan, tawag dyan ka? Taga-tagali? Sa? Ito, oh. Molding? Molding. Kakaiba yan? Yung edge. Hindi. Ay, itong... Ang ganda. Gawa ng edge ba? Oo. Ano to? G-clip? H-clip? Edge clip ba Oo, ang tawag? ganda. O yung puti? Yun. Yan mismo, it's, yung Ano yan? itsura niya pagkakagawa. Oo. Akala ko parang kahoy lang siya na matigas or ano ba? Hindi. Ano yan? Yan. Ito. Ah, okay. Ginawa niyo lang siya ng medyo binabalang Ginawa ng design ng ano kasi... ganyan kasi yan. para hindi siya pantay naman. Para hindi makita yung baka sa loob. Oh, yun nga, yun. Tsaka yung wiring kasi nasa loob. Oo. Ginawa niya ng ano style. Ganda siya. Kabugs. Diba? Parang nararamdaman ko magiging lining nito gold talaga. 34 karat. Ay, gumana sa inyo. Ah, may ganyan kayo. Yung kay Mama Sita, hindi. Hindi gumana sa kanya? Ay, meron, pero mahina. May ganyan ako eh. Bumili ako eh. Nakas Di ba, yan. bumili yan, di ba? Di ba yung murder Oh, yan? meron ako Meron yan. din dun sa taas, sa kusina, kasi hindi Umaabot. maabot. Dalawa. Sana yan, ginagamit namin dito. Kaya abot na abot. Okay naman siya. Malakas naman. Oy! Can I have the other one? No. I'm going to ride it going to the farm. What vehicle is that? It's a car. That one, the green one. It's a Towing. You want to tow daddy's motor? look. It's a black queen. Look. It's up. Okay. Nak, nahihilo ko. It's up. Bye, Mars Park. See you tomorrow. Bye-bye, Nak. Thank you so much. Love you. Bye. I love you. I love you. Aww.